Hello mga Bishi, this is Marie Jane channel and welcome back to my YouTube channel. Today is another day and another video po tayo. Ngayon, isi-share ko lang po sa inyo ay kung paano po namin lutuin yung dahon ng kamuting kahoy or sa English is tapioca leaves na alam ko na maraming nang nakakaalam ito at marami nang nakakakilala lalong-lalo na doon sa tulad ko na taga-probinsya. I hope guys na magustuhan mo or may makuha ka information kung paano lutuin yung tapioca leaves or dahon ng kamuting kahoy. Alam ko din na marami pang hindi nakakaalam nito na yung dahon ng kamuting kahoy ay pwede palang gawing ulam or gawing gulay. I hope guys, if bago ka pa lang sa akin channel, please don't forget to subscribe, like, and share at pakiclicking na rin po ng bell button para lagi kang notified sa aking mga in-upload na video. Kaya ngayon guys, umpisahan na po natin ang pagluluto. Tara guys, samahan niyo pa ako.